kalaki. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Oh my God. Sa mo lang ako nakakita niyan. Pero dito, nililinisan ko. Oh. Ayan, ganda niya. CR pa lang yan. Mamaya ka na gano'n. Ayan. Maglilinis kami, no? So, grabe kalaki, no? Nandito kami sa... I-upload ko pa naman. Ulitin mo gani. Kakagan. Igwag. Action pa more. Sige, action mo pa. Mag-viral ka lagi. Pagtiisan mo na lang yan. Initay kaayo doon na. Init kaayo doon na. Init kay Kigwa, uy! Ha? Magmat na lang ako. Oh, magmap na lang ako. Init kayo, balik-balik doon. Saglit lang naman. Ito, oh, magmap na lang ako. Ganda niya, oh. Hintay ko gani, maghintay ba? Laki. Oh, sa'yo na lang yan. Kita mo to. Magmap na lang ko ba sa mukha? Init kayo dito, mag-gana-gana ba ako? Nakita ko ni mama na, sabi niya, ano nangyari sa'yo? Init. Tawa siya. Madami pala dahil. Halami? O, dalihan mo siya mag-vacuum kaya makuhaan man ko, mag-map. Tensya no, nagsama-sama kami. O, nagsama-sama kami yung tatlo, no? Yan, sana all. Sana palaging ganyan. Ang laki ng area na lilinisan namin. Yan siya. Nakikipag-chat ni madam. Grabe pa naman ang dumi ng bahay nito. Wala nang nakakausa. Nag-unsaman ka na. Yan ang aming cleaner. Siya nang nagtuturo sa amin na pag maglilinis kami, ganito lang gagawin. No? Nag-conference kami dito. Hindi nyo ba alam, kalaki-laking lamisa aray award. Sandali, abis nila. Conference. Yan, sekretary namin. Ayan o, kalaki ng aming lamisa. Yan. Yan siya mga langga. Ang aking mga kasama, ang aking trainer. Ayan, nagpasok-pasok. Kunwari lang yan, nagpapasok ng papilo. Ang ako dito, vlog-vlog lang. Ayan. Ganyan sila. Agoy, nanakit ng likod niya. Huwag na kayong maglinis, wala pa si mama. May ano pa naman dito, hinahalikan kasi first timer. Ura. Bahala yun yung magbisaya. Basta. Ano daw? Sandali natin sa hagdanan.
Oo, palinisan pa naman yun sa kagang. Grabe. Yung chandelier na yun. Sabi niya sa akin, oh, maglinis ka doon sa ano ni Muhammad. Sabi niya, di ko mamaya na, magkapis ako. Sabi niya, abala ka sa ako, wala problema. Ikaw may problema, mainit. Para din sa kami. Gusto mo na opisina. Alas 3 ako na paulit-on. Sa inyo sa opisina lang yun. Sa ako, may problema. Likod lang niya. Pagkuha-tuhan. May baby yan. Okay na puno niya. Okay, problema sa iya. Sa buhay ko sa'yo, pero ako lang sila sa baby niya. Wala kay buhaton. Palipuran lang ko niya. Buhaton sa baby niya. Si William niya. Di pa niya isapan. Mo na siya. Pila man ni kabukupuan? Isa. Sus, pag may dito ka sa Pilipinas, no? Yaman ka na. Dito, mga ano na. Mga prinsipi. O, lingkod sa parang. Agoy. Taklubin ang diamond kaya ako ning ikuan upload. Ayan ang mga langga ang aming kinakusgan. Tabunan ka ito ng laway. Mana siya oh. Ay. Pusing pa more. Di ba di halatang ka pagod. Ganun lang yun sa kasimple. Ang matanda lang pinagkaisahan namin. Uy, ay nag-upload ko. Hindi ba? Paano man ako ni? I-edit man ako. Ha? Hindi, tinatakpan yung pangalan niya. Kasi ano yan siya? VIP member. Lingi po, dira ay sa muka. Stin! Kristen Hermosa. Ayan. Diba? Sige, no problem. Ayan siya, oh. May signal na ako. Ay, paano na susi? Please. Pulogi naman. Oh, ano na naman. Ingay, Bisaya. Visit. Baliktad. Bisaya lagi na, ha? Hala, kung may kurtina akong ganyan sa Pinas, mayaman ka na. Ganyan sa Saudi ang upuan. Sana ba yung doon? Diyan ako nakatingin. Ganyan yung upuan namin doon. Saudi. Ganyan? Hmm. Paano yan nakaupo eh? Parang ganyan lang, sakit naman sa paa niya. Ha? Muna siya ang cleaners. Cleaners na siya diri kauban-kauban ako, no? Siya ay nagtabang na ho. Siya pitabang na malayas ko diri. Padumi adto sa ano. Daghan na kay balay di ba? Ayan, matumi padung. Sige rin balik-balik kay naglimpyo bisag asang balaya. Muna siya. Keeping na imong gibaligya dai. Tawagang tagbalay. Aba, palimpyuhon daw may yawa brehi. Ayan o, dagan yung balay o, nara o. Ang kana, basta di sa matuwa ng Bisayaan eh, kay... Ang tabang ni nako. Istorya po dyan, taga-or mo po to, Miss Iza. Ano sa daw? Taga-or mo po to, Miss Iza. O, taga-ormok liti daw siya. Butan mo mga liti. Happy ni po. Ha? Oh, gwa. Yawa. Mga butan, gwapa puyag. O, di ba, kigwahon pod. Labaw pas Bisaya, kigwahon. Amo na lang ikatawa mong kasakit, o kalipay. Nana ni nga brin ng kagang. Abri yan niya. Bago.